Saan yung kunin ko? Hindi ako nalagyan. Kaya po talaga yung putaan eh. Wala yung water. Bakit yung nalagyan ko rin sa makin ng taba? Hindi, dito ako nalagyan yan. Dito. Kaya na ko yung dito na ito natin. Nanda mo nga ito talaga tiking yung pangarap. Pabante? Pabante ba yun? Ayos na? Sige. Sige. Okay na? Sige pa. Sige pa. Malayo pa eh. Dahan-dahan na lang. Yan, hop.